Good day guys again and welcome back to my channel. Quick video lang to guys. Today tuturo ko sa inyo kasi magtatag-ulan na. So ituturo ko sa inyo kung paano natin mapapanatili na or patagalin yung buhay ng ating wiper blade. Itong wiper blade natin. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano siya i-maintenance or kung paano siya bigyan ng matagal na buhay. So, ito yung mga kakailanganin natin. So, ang mga kailangan lang natin sa pag-maintain ng ating wiper blade, Joy, kung meron kayong Joy sa Pilipinas, is Joy, yung dishwashing liquid. Ginagawa ko to sa aking wiper blade. Kaya tumagal yung aking wiper blade ng till now, I think is magdadalawang taon na siya, no? Okay, dito sa Saudi Arabia mabilis masira yung ating wiper blade kasi nga moisture, tapos sobrang init, and then maalikabok. So lahat ng yan is kalaban ng rubber, no? Katulad na lang din ng ating mga sidings dito kasi may mga rubber din yung mga yan. So nahihirapan talagang hindi tatagal yung wiper blade. Hindi talaga tatagal yung rubber dito, or especially dito sa ating wiper blade ng ating windshield kasi nga exposed siya masyado sa araw. So sobrang mabilis siya ma-damage. So ang kailangan niyo gawin diyan, lagi niyo i-maintain siya in every week. Linisan niyo, or pagka ginamit nyo siya ng maputik, so mas magandang linisan nyo siya ng procedure na to para tumagay yung wiper blade nyo, no, ng at least twice, no. So kung hindi kayo dito sa Saudi, kung hindi kayo maglilinis or di nyo alagayin yung wiper blade nyo, in every 3 months magpapalit kayo ng inyong wiper blade. Magkano ang wiper blade dito? It's 30 or to 50 real, okay? So it's very expensive kung i-convert nyo sa ating Philippine peso. So pagtanggal ng wiper blade, it's very simple lang din. Kung nakikita nyo tong tab na to, push nyo lang siya and then pull it down. Okay? Yan. So natanggalan natin yung ating wiper blade. So, kuha tayo ng batya o balde, kahit anong bucket na pwede nyo para mapaglagyan ng tubig. Then, lagyan natin siya ng liquid soap. Para lang kayo naghuhugas ng plato rin, no? Yan. So, pigayin nyo ng ganyan. Tapos, i-wipe nyo to dito sa inyong blade kung makikita nyo yung difference. See? 'Di ba? Madumi. So sa akin kasi lagi ko siyang nalilinis in every week. So hindi siya ganun kadumi. Pero kung sa iba 'yan, sobrang dumi talaga. So gawin niyo lang 'to in every week sa inyong wiper blade, no? Para makita nyo yung difference. Kung gagawin nyo ito lagi, laging malambot yung inyong blade. So kapag malambot yung blade nyo, makaka-wipe siya ng maganda doon sa inyong windshield. Okay? Kung naghahanap naman kayo ng magandang brand ng wiper, hanapin nyo yung silicone brand. Pero for sure wala kayong makikita kasi lahat ng mga tindahan hindi nagbebenta nyo kasi sobrang tagal. Tumatagal yun mahigit ng 3 taon or more than 3 taon. Depende na lang sa inyong pag-maintain. Kung nakikita nyo, linis na siya. So now, gagawin natin, lilinisan natin siya nito towel. Pero kung gusto nyo banlawan muna ng water, pwede nyo banlawan ng water. Okay?
See? Diba sobrang dumi siya. So, continuous ulit natin yung paglinis. Hanggang sa parang hindi nyo na maalis yung black dyan. Okay? Sa paglilinis. Talagang may black na yan kasi rubber to. So, ang gagawin lang natin is ipapalight lang natin yung black na kumakapit dito sa ating dishwashing foam. Yan. Medyo light na siya. So, after natin banlawan, i-wipe natin ulit siya ng ating dry cloth. So, kung makikita nyo, yan, ang diferensya kaganina. Hindi na siya black masyado. Okay? So, kung nakikita nyo ngayon, sobrang linis na ng ating wiper blade. So, pwede na natin ibalik. And kung makikita nyo dito, ito yung mga pinaglinisan. So, ito yung pinakauna. And then, ito yung pangalawa. Ito na yung last. Hindi na siya ganun kadumi. Okay, so proceed tayo ulit sa pagtanggal dun sa pangalawa. So, ito yung pangalawa. Yan, kung makikita nyo, madumi talaga siya. So, try natin linisan. Linisan muna natin yung foam. Yan siya. So, kita nyo yung dumi. Okay, linis natin siyang foam. Okay, now, nalaman natin. Guys, do this one in every week para ma-save nyo yung inyong wiper blade. Sa Pilipinas, medyo may kamahalan yung wiper. So, mas magandang nilinis nyo lagi. So, yan. Yan. So, ito yung makikita nyo. Light yung cleaning, no? Light yung cloth natin kasi malinis. So, first natin to. Sa pagbalik, revert order lang tayo. Yan lang natin to. Napakasimple lang dun sa pagbalik. Ibalik nyo lang to ng ganyan. Yan. Okay. So, itong tab niya dito sa labas siya ng wiper. Kumbaga nando dito siya. Nandun siya. Yan. Tapos pasok nyo lang ng ganyan. Then slide nyo lang pa. Pasok siya. Now, yan. And then maglalak yan. Itong clip dito maglalak siya. Balik na natin to. Ito naman tayo sa isa. So now check natin yung ating wiper blade kung wala na siyang ingay. So kung makikita nyo, wala na yung squeezing sound niya, no? Yung kik kik kik. Yung parang na ganun na tunog. So nawala na. So yun guys, no, napakasimple lang ng pag-maintain ng ating wiper blade. So makakasave tayo ng malaking halaga sa pag-maintain lang ng ating wiper blade. And then pagkatapos nyo pagkatapos nyo linisan yung wiper blade, mas magandang linisan nyo rin yung stayan ng wiper, no? Itong yung baba ng windshield, lagi nyo itong linisan kasi lahat ng dirt nawa-wipe ng ating wiper blade is
na pupunta dito sa pinaka lower part ng ating windshield. Okay? So, hanggang dito na lang. I hope na may tutunan kayo dito sa video nito, and pwede nyo siyang gawin kahit sa anong sasakyan. Okay? So, please don't forget to hit my subscribe button and click the bell para ma-notify kayo sa mga bago kong videos. And dito na lang. Salamat sa inyong lahat, and we'll see you with my next video. Bye!